Sa buhay mo ngayon, ikaw ay magsikap Magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap Ngunit iyong pagkaisipin na ikaw ba'y handang salubungin siya Gusto ni Jesus na makasama ka Uh, Don Ski, may, may napansin ka ba dyan sa naka-online? ayan. Uh, okay, bigyan natin siguro ng ano yan. Pansin. Ah, gusto mo, pansinin natin. Ayan, teka <laughs> ha. Magandang hapon po kay kapatid na Alberto Minguito Jr. Ayan. Sino man po kayo, ay bibigyan po natin ng daan ng inyong comment. At... Uh, gusto po namin sanang linawin... Dito sa inyong comment, no? ang sabi nyo rito sa comment, sino man po kayo, pasensya na po ha. Ang sabi nyo rito, ay itakwil. Ayan no? Sabi ni Pablo, itakwil ang mga turo na wala sa turo nila. Tapos nilagyan nyo ng ilang dat, tapos ay isda. Seventh-day Adventist Church. Wala sa turo nila, kaya itakwil. Ang gusto ko namin linawin, ano po ano? ba ang inyong philosophy ilagay po ninyo. <laughs> Ikalawa, alin po ba yung aral ng SDA na wala sa Biblia? Yeah. Sana po ilagay po ninyo para mabigyan po natin ng daan ng pagsagot. Uh, specific. Opo. Uh, oh. Kasi wala basta lang ninyo sinabi na sabi ni Pablo, kung walang walang uh, turo sa Biblia, itakwil tapos inilagay nyo ang ang isda. Ay alin po ba ang turo ng Adventist na wala sa Biblia para mabigyan mo natin ng daan? Ano sabi? Isda? O, oh, eh, Seventh-day Adventist Church. Isda. I, I, Is I, Is I, S. A, S. Ayan. SDA. SDAC. Ayan, isda. Ayan. Yan po si Alberto Minguito Jr. Oo. Ayan po. Ay, ito lang ay pag-aaral, kapatid. Uh, sana po kung magko-comment kayo, huwag niyong ikahiya na sabihin niyo kung saan kayo membro. Tama. Ikalawa, kung meron man kayong comment, sabi nyo, alin mo ba yung aral ng Adventist na wala sa Biblia? No, kasi sana, eh, baka naman tama kayo. comment niya, sayang yung comment niya. Oh. Eh. Oo, oh, sayang. Sa nyo, doon ah, sa inyong tanong na yan, naisabi, eh baka malinawang kami, sama-sama oh. -sama tayo. Oh, diba? Ganun lang po yan, mga kaibigan, <laughs> mga kapatid. Kaya sa susut mo po, kapatid na, ano nga ba ito? Lumalagpas kasi. Kasi kung Oo, di ba? Ay, kapatid na Alberto, sa susunod po kung magko-comment po kayo, sabihin po ninyo kasi ang tawag niyo parang pahagingi, eh, 'yung uh, no? pahalging ito, eh. na natin. Oo. <laughs> kaya sabihin niyo po ninyo. Oh, meron pa kaming ilang oras, pwede po mag-text uh. uli kayo. Oo. Uh. No? Hindi ko kami gamit. Ha? <laughs> uh, kayo po ay manunood ng programang ito. Ngayon ko lang 'o kasi nakita ang inyong pangalan, tapos sa comment, uh, uh, ay kami but, nakikiusap. Meron pa yun, po kaming 15 minutes. Um, uh, Mag-text kayo, tapos sabihin po ninyo, kung ano fellowship ninyo, yung totoong fellowship, kung saan uh, po kayo kaanib. Para mapaglipuran natin ng maayos. Tapos, ikalawa, alin po ba yung aral ng SDA nang wala sa Biblia? Uh, ano po yung turo ng SDA na wala sa Biblia? Sana po. Maghihintay po kami, meron po kaming... Uh, Ah, uh, 15 minutes. Sige, akin na dagdag ko lang ah. Sige po. Uh, alam nyo po kung kasi binanggit niya, itakwil daw 'yung oh. uh, may talata eh, Galacia 1:18. Oh. Oh. Alam niyo po kung pag-uusapan it itinuro ni Apostol Pablo. Oh. Ako proud po akong makapagtestify po sa inyo kasi ako po converted lang po sa Adventist. Alam niyo po kung meron mang sumusunod sa itinuro ni Apostol Pablo, nangunguna po dyan, 7 Day Adventist. Oh. Ano ano pong, uh, ano po ang katibayan? Alam niyo po halos lahat ng sekta ay e nagtuturo na dahil tayo nasa biyaya na is wala na tayo sa kautusan tama oh wag nang sundin ang kautusan pero ang Adventist nagtuturo na dahil tayo nasa biyaya dapat lalo tayong maging masunurin mm. sa kautusan tanong sino po yung nagtataguyod ng tamang aral pakinggan po ninyo sabi po sa Roma 3:31 mm. niwawalan kaya nating kabuluhan ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya huwag mm. nawang mangyari kundi pinagtitibay pa nga natin yeah. ang kautosan. Yeah. Kaya makikita ninyo, ang Adventist pa nga ang sumusunod sa katuruan na itinuturo ni Apostol Pablo mm. na ito naman ay galing kay Kristo. Mm. Yung aral ni Kristo na itinuturo ni Apostol Pablo, kung meron nga lang paliksahan mm. ng mga tagasunod talaga mm. ni Kristo, oh. aba nauuna po dyan, nangunguna po dyan ang Seventh-day Adventist. Okay. Bakit? Sa pangalan pa lang, Adventist. Hmm. Sa pangalan pa lang, makikita nyo na po, nangunguna po kami. Kami po yung nag-aantay sa Panginoong so Kristo At abang nag-aantay, ang sabi ni Apostol Pablo, dahil tayo nasa pananampalataya, hindi natin dapat walang kabuluhan ang kautosan, kundi dapat pa nga napagtibayin natin. Yeah. Ang Seventh-day Adventist, isa po diyan, pangunahin sa nakasusunod yan, wala kayong makikitang ibang sekta na nagtuturo ng ganyan maliban sa Seventh-day Adventist. Kaya itong verse na to, hindi nyo yan maririnig sa Iglesia ni Cristo, sa dating daan, respeto po sa kanila, sa saksi ni sa iba't ibang sekta ng pananampalataya, hindi nyo po kailanman maririnig na binabasa nila yung talatang ito sapagkat salungat 'yung kanilang turo sa turo ni Apostol Pablo na galing kay Kristo. Yeah. Sino po 'yung sumusunod? Ang Seventh Day Adventist Church. Yeah. Susundan ko 'yung uh, sususugan yeah. ko 'yung sinasabi ng kapatid yeah. na na Rey ano? Tignan Tignan niyo. Buhat sa Kapitulo 1 ng aklat ng Galacia. 'yung, yung tinutumbok sa atin talatang yeah. 8. Ayat po lang ho sa talatang 6 hanggang 7 hanggang 8. Hmm. Sabi po yung ganito. Ako'y namamangha, sabi ng Apostol Pablo, ah. ako'y namamangha na kaydalinin ninyong mag, kaydalinin yung nagsilipat sa ibang ibanghelyo buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo. Na ito'y hindi ibang ibanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nagsiibig na pasamain ang ibanghelyo ni Kristo mayroong tinutukoy po rito ang Ibanghelyo ni Kristo na kung saan ito po yung ipinangangaral ng ating mga apostol na nang may dumating na mga ngaral na iba, dala yung Ibanghelyo ni Kristo, iniwan nila yung tunay na Ibanghelyo ng ating Panginoong mm. Kristo. So sa Ibanghelyo ng ating Panginoong Kristo, so isa na nga riyan, yung pagtuturo tungkol sa kautusan. Mm. Kung mapapansin niyo yung isang talata sa Kapitulo Uh, 15 ng Juan, o 14-15 ng Juan, ang sabi ng ating Panginoon, if you love me, keep my commandments. Kaya mapapansin ninyo, binasang talata ng kapatid na Ray mm. sa Roma 3.31 ay kasuwato nung Juan 14 mm. Ngayon. Hindi rin nila kayang basahin yan, yung iba't iba't isa. Hindi rin, no? <laughs> Kaya yung magtuturo na yung sampung utos No, yung ibang mga bahagi ng kautusan umiiral, eh hindi na dapat sundin sa panong kristyano. Ibang ibanghelyo na po yan. yan. yan po ang mga tumalikod sa tunay na ibanghelyo ni Kristo. Ano katunayan na si Kristo ang nag-utos ng sampung utos? Yes. Makikita po ninyo sa 5.58, a ah, 8.58 ng 1, na binanggit ah, okay. ng ating Panginoon Kristo, yung pagkakakilalan, bago paan niya ipanganak si Abraham, siya nga, oh, ay ako nga ang kanyang taguri. Pag binuklat naman ninyo yung aklat ng Exodo, yung nagsugo kay Moses na mayroong pakilalang tetragrammaton, uh -huh. siya rin po yung pinabanggit na ako nga sure. na siyang nagbigay ng Ten Commandments sa bundok ng Horeb. Nadala-dala po niya yan hanggang sa panahon ng bagong tipan. Kaya nang banggitin ng ating Panginoon Kristo, so kung ako'y inyong iniibig, Tuparin ninyo ang aking mga utos, nagkakaunawaan ang mga Hebrew na ang tinutukoy ni Kristo kasama ang Ten Commandments. Ang problema nga ganito, kapatid na lino, kapatid na uh, ring, ayaw nila ng Ten Commandments, ayaw nila yung utos na pagsasabat, ayaw nila yung batas tungkol sa pagkain, pero hindi nila maiwan pag <laughs> diba? Wala. Eh, nasa Old Testament, Wala. Old Testament din yan <laughs> eh. <laughs> oh. eh, dapat, mo no? na. Eh, bakit nila mo pa yung pag-iika po? <laughs> <laughs> oh, ay, may pera kasi <laughs> May pera. O, oh, kaya mga kaibigan, ang tunay na nasa Ebanghelyo ni Kristo, sinusunod ang lahat na maeksistidong kautusan na siyang utos ni Kristo sa lumapang tipan. Tama. Yung hindi susunod rito, sila po yung hindi na wow. nanatili sa ebanghelyo. Sa ebanghelyo. Kaya sabi ni Apostol Pablo, kahit kami, kahit kaming mga apostol, ano pa? Grante. O kaya anghel yan na galing sa langit, ang mangaral sa inyo, na ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral, Ay yun matawad. ang matakwil. Kaya doon po sa nagtatanong po na yan, yun pong lihi sa aral ng Seventh-day Adventist, yun ho ang tinutukoy ni Apostol Pablo na matakwil kapatid na linya. Raming Maraming salamat po kapatid na Rey, kapatid na Kamacho. Kaya maganda yung pagkakalahad ninyo eh. Kaya sana maintindihan ng ating mga kasama, kapatid hmm. na Rey, kapatid na Kamacho, doon sa mga nagsusuri na yung talata natin, hindi nila magamit. Pero yung talata nila, nagagamit natin. Yung mga hindi nila pwedeng gamitin yung Exodus 20. Hindi <laughs> <laughs> nila pwedeng gamitin tungkol sa malinis at sa marami. Hmm. Ay, tayo lang gagamit, no? Oh, at nah. ito, ito pa nakakatawa yeah. dyan. Yung mga talata ang ginagamit nila, paboritong-paborito natin. <laughs> <Ayan>. <laughs> Kaya di makalusot eh. <laughs> Saka isa pa, ano? kapatid na rey, kapatid na kamacho. Kung maiintindihan lang lalo ng mga nagsusuri, mm -hmm. kung aalisin lang nila doon sa isipan nila yung mga nakaharang, ama, ama. malalaman nila sino ba talaga yung nagbigay ng Ten Commandments. Ama. Kaya masasabi natin, kautosan ni Kristo yun. Oh, eh. oh, yung oh, Ten Commandments. Eh. Oh. Di ba? Kaya sana po mga kaibigan, mga kapatid, alisin niya ninyo sa inyong turo na, yan yung kautusan ni Moises. Si eh. po. Yan po'y kautusan ni Kristo. Kaya nilinaw po sa 8 58 ng San Juan na bago si Abraham, ay ako nga. Yung ako nga na yan na nakipag-usap kay Moses na siyang sumulat Aro? ng Ten Commandments. <laughs> kaya si Kristo po yan. Kaya tawag po natin dyan, law of love, tsaka ah. ah, kautusan ni Kristo. Ah, yan po yan. yan. Natawa ko niya kapatid Dalino sa debate namin ni Pastor Puentes. Eh. Nabasa mo ba niya sa John 14.15 na yan kautusan ni Kristo? Eh sagot ko, nabasa eh. Oh. <laughs> Inharap niyo ron, yung pala yung kanyang ibig lamang sabihin sa nabasa, titik sa titik. Ang pagbabasa po ng Biblia hindi lamang titik sa titik. Maging sa espiritu nito. Tama. Kaya nakita namin doon sa John 14:15, kasama sa 10 utos, kasama. 'Yan yeah, hindi yung yung tanong ng kapatid na eh. Kaya dito po sa kaibigan namin kay Alberto, da, ano po, kami nakikiusap ay eh, kung magko-comment ka, sabihin mo yung iyong Pelosi, huwag mong yan. Tapos <laughs> sabihin mo kung ano yung mga aral ng SDA na wala sa Biblia uh, para mapag-aralan muna natin, di ba? Uh, Malay mo, baka yung nalalaman mo, hindi namin alam. Ay uh, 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 eh, baka dumating ang araw, magsama-sama tayo uh, sa inyong klaseng no? Hindi ba? Uh, eh, kung katulad lang, magko-comment kayo, uh, ay wala naman kong kayo sinabi kung ano yung aral na wala sa Biblia ang SDA. Paano natin pag-aaralan yan? Uh, kaya sa susunod po ng linggo ng hapon, sa susunod, ay muli naming inaanyaya na magkomento kayo. Yeah. Pero sabihin po ninyo, uh, ha, okay. napakaraming aral ng SDA na nasa Biblia eh. Uh, oh. Ang tanong natin, alin ho ang aral ng SDA na wala sa Biblia? Yeah. Yan po ang pag-uusapan ng ating programa. Assignment po, yeah. assignment. Oh, <laughs> di ba? kapatid na Alberto. <laughs> Pasaysa ka na, kapatid na Alberto, ha, hindi naman ho kami nagagalit. At ito naman ay malaya naman kayong makapagsusuri at makapagtatanong. Kaya lang napansin ko lang kasi sa inyong comment ay eh, gumamit kayo ng Galacia 1:8 tapos sinabi nyo na walang aral ang isday na sa Biblia eh hindi sabihin niyo uh -oh. para mapag-aralan nyo natin, di ba? Ayan. Ayan. Kaya nga ang ang programa natin ay ayon sa kasulatan gabay sa, sa katotohanan. Ayan tuloy, yeah. nagkaroon pa tuloy kayo ng assignment. <laughs> <laughs> Sige, po, no? kapatid na Ayan. Kapatid na Johnson Amikan, thank you po oh. sa inyong panonood. God bless po sa inyong ministry. Ay I was found as a beggar as an orphan with no home.